sa latest vlog or live streaming nito pong si Harry Roque, muli niya pong ipinananawagan ang pagpapadrag test ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay sa kadahilanan na totoo daw po ang mga chismis na umuugong at yan ay pinaugong nitong si Maharloka. Makailang beses po siyang nagpasalamat sa video na ito kay Maharloka. At bilang abogado, naniniwala po siya na totoo daw po ang mga dokumento dahil ito daw po ay pinatutuhanan nitong si Jonathan Morales. Kaya kanina sa unang live streaming natin, kung meron palang tatatanga na doktor, meron din palang tatanga-tanga na abogado. Again, ha, magaling na abogado si Harry Roque. Matalino po ito. Nagtuturo po ito sa University of the Philippines. Pero hindi ibig sabihin na porket matalino ka, na ikaw ay may sapat na karanasan, hindi ka na magiging tanga. Dito makikita po natin ang katangahan nito pong si Harry Roque. Bakit? Biro mo, abogado ka. Alam mo kung ano ang rules of evidence. Kabisado niya definitely ang definition ng evidence, ang admissibility nito, at kung paano ito ipoprove na totoo. Yet, ito siya naniniwala doon sa salita lamang nitong si Jonathan Morales. At alam niyo mga tol, kung ganitong pamantayan ang pagbabasihan po natin, eh 100% maniwala na tayo kay Arturo Las Di ba? Bakit ko sinasabi yan? Kasi naniniwala siya na totoo ang sinasabi ni Jonathan Morales dahil siya daw po ang gumawa ng dokumento. E eh, paano ngayon yung sinasabi nitong si Arturo Las Partikular sa kanyang mga testimonya sa ICC. Eh lahat po ng sinabi niya, siya po ang gumawa. Di ibig sabihin 100% maniniwala ka na rin dito kay Arturo Lascañas. O, oh, katulad po nito ha, i-play po natin ang mga salita dito ni Arturo Lascañas. Siya po ay nagsasalita rito. Kaya nga nung tinapit po natin to, sinasabi po natin, it's up to you kung kayo'y maniniwala kay Arturo Lascañas o hindi. Pero itong si Harry Roque, naniniwala kay Jonathan Morales yet hindi naniniwala dito kay Arturo Las Cañas. E parehas lang naman ang kaparaanan nila ng pagpapatotoo, ang pagsasalita nila sa harapan po ng publiko. November 17, hmm. 2023, this is Antonio Montalvan, writer of Vera Files, okay. and uh, I am here hmm. okay, uh, to interview forward natin, an Delivered to the Toril Peaceport Complex. So, ngayon, We hindi natin tatapusin yan kasi the... napakinggan na po natin yan. Ang point ko lamang is comparing yung logic nitong si Harry Roque. Kasi, sabi niya, pinatutuhanan nitong si Jonathan Morales ang mga dokumento. E paano ito ngayon si Arturo Lascañas? pinatotohanan niya na mamamatay si Rodrigo Duterte. Mamamatay tao si Rodrigo Duterte. In fact, inutusan siya. Siya mismo ang gumawa ng ilan sa pagpapapatay doon. 'Di ba? Oh, kaya kung sasabihin mo na dapat maniwala si si publiko sa taong si Jonathan Morales, eh dapat sabihin mo rin, dapat maniwala ang publiko kay Arturo Loscanes. Kasi 'yun yung logic mo. Hindi 'yan logic ng isang abogado, attorney Harry Roque. Ang logic ng isang abogado ay kung paano ito i-explain sa harapan ng publiko katulad ng ginawa ni Atty. Claire Castro. Diba? O ngayon, ituloy po natin ang pag-react dito. Panoorin po ninyo. Pasensya na kayo at madidinig nyo si Harry Roque. Kahit ano pa pong drama ang nangyari doon hmm, sa Senado, pinatutuhanan po nung ahente yan. yung kanyang ginawang pre-operation report at yung kanyang pangalawang report po Okay? Yun ang basinghan niya, pinatutuhanan ni Jonathan Morales yung kanyang dokumentong ginawa daw. E babalit tayo doon kay Arturo Lascañas. Pinatututuhanan ni Arturo Lascañas ang kanyang mga pahayag. Pinatututuhanan ni Edgar Matubato ang kanyang mga pahayag. Pinatututuhanan ni Antonio Trillanes ang kanyang mga pahayag. Ang mga pahayag ni de Dilima ay pinatututuhanan. Lahat po iyon laban kay Rodrigo Duterte. E dapat maniwala ka rin doon, Harry Roque. Wag mong isingle out ito lamang si Jonathan Morales ang dapat paniwalaan kasi yan yung logic mo. Kapag ka pinatotohanan sa pamamagitan ng isang salita, dapat ng paniwalaan. Nakunang teteng, parang hindi abugado. Doon sa insidente na riniporta isang confidential informant hmm. na nagdo-droga. Papawal ang na droga nga. Gamit isang oh. powdery white substance. Ang ating presidente... At Grabe, na no? Diba? Sinasabi niya ngayon na totoo ngayon yan sa harapan ng publiko. Kasi naniniwala siya kay Jonathan Morales eh, na nagdo-droga si Pangulong Bongbong Marcos base lamang doon sa testimonya nitong si Jonathan Morales na hindi nga natin alam kung meron ba talagang confidential informant o wala at higit sa lahat kung ang confidential informant po ba na yon ay nagsasabi ng katotohanan o hindi. Hindi nga na-validate ang information. Pumunta lamang sa kanyang opisina at sinabi na meron daw nagdodroga sa Rockwell Tower at kanya na itong itinipa. Now, anti-mano ba susugod ka kagad sa operasyon the mere fact na sinabi sa ng iyong confidential informant na merong ganoong nangyayari? Hindi. Kung tanga ka, maniniwala ka doon, Harry Roque. Pero kung katulad ko, dati akong pulis, trabaho ko yon aba hindi. Unang-una, titingnan ko muna ang veracity ng information na binabato sa akin ng confidential informant ko. Dahil hindi porkit confidential informant ko yan, hindi ako ipapahamak niyan. Ha? Safety first. Kaya dapat alamin mo muna kung totoo talaga ang sinasabi niya sa pamamagitan ng counter check doon sa kanyang sinasabi. Sa pamamagitan po iyon ng further surveillance na hindi po nangyayari dito sa nakikita natin. Ha? Antimano, pinalalabas sila. Totoo kagad agad eh. Ha? Saka hindi naman natuloy yung operasyon. Kung hindi natuloy ang operasyon, walang basis para paniwalaan ang circumstances na yan dahil hindi yan validated. Tapos ikaw, abogado ka, maniniwala ka ng ganun-ganun lang. Ang masakit dito, lumalabas ngayon sa kanyang mga manunood na talagang adik si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa kwento ni Jonathan Morales na naaayon sa kwento ng confidential informant. Hearsay, hearsay, hearsay. Nak -nang teting na yan. Tuloy tayo rito. Pista na Maricel Soriano. Magamad sana. Hmm magsalita ang ating presidente. Ngayon, kinaladkad nyo pa si Maricel Soriano dito. Ano? Dalawa ang Maricel Soriano issue dito eh. May mga tumatalakay na vlogger na yung isa namesake lang kapangalan. Nangyari noong 2018. Pero irrelevant yon mga tol eh. Kasi alam naman ng taong kapangalan yon kaya irrelevant sa issue yon. What is relevant now is what happened from July 11 to 2012. Dahil noong mga panahong iyon, na-issue talaga si Maricel Soriano at inakusahan siya ng kanyang mga katulong na gumagamit ng ilegal na droga. Kaya nga sa aking analysis doon, iyon yung pinagkunan nitong si Morales para siraan si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi yung namesake na nangyari sa panahon na ni Rodrigo Duterte. Ang layo nun eh. 2018 lamang yun eh. O, babalik tayo doon sa issue kay Maricel Soriano. Nakaraan na yon. Tapos yung tao, hindi naman napatunayan na gumagamit ng ilegal na droga. Tapos ngayon, kakalad ka rin ninyo sa isang issue at pinalalabas ninyo na gumagamit ng ilegal na droga kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi nyo ba naiisip na ang pinagdaanan ng tao, depresyon? Ang daming dumadaan sa depresyon na hindi po nagtatagumpay. Yung iba, worst, namamatay, nagpapakamatay pa. Si Maricel Soriano, nalagpasan niya yon. Tapos ngayon, after more than 10 years, kakalad ka rin nyo ngayon yung pangalan niya sa isang kasinungalingan na sinasabi nitong si Jonathan Morales na sinasakyan mo naman, Harry Roque. Hindi ka na naawa dun sa tao. Saka irrelevant ang presensya ni Maricel Soriano doon. Ano yon Hearing in aid of legislation? Tapos babalik ka ng 12 years mahigit para lamang makabuo ka ng batas? For what, Senator Ronald De La Rosa, by the way, bakit kailangan mo ipatawag si Maricel Soriano. Tama si Attorney Clear, Kung hindi nyo kayang patunayan ang authenticity ng documents, huwag nyong idamay ang nananahimik na tao. Sabi ni Attorney Clear, kung ako kay Maricel Soriano, kukuha ako ng abogado. At ke-questioning ko sa Supreme Court ang pagpapatawag sa akin ng Senado. Sapagkat sa paniniwala ni Attorney Clear, yon ay grave abuse of discretion. Which I agree kahit hindi ako abugado, a-agree ako kay Attorney Claire Castro. Napakaganda ng argumento niya na yon. Dahil ang nangyayari ngayon sa Senado, nagiging abusado po ito sa pagpapatawag ng kung sino-sino. And take note of this. This issue is not of national concern. Hindi totoo na national concern yan. Ha? Dahil matagal ng panahon yan. Kung sakali man, assuming for the sake of arguments, pero hindi po ito totoo, ha? na nagkaganyan ang Pangulong Bongbong Marcos I'm not saying na totoo for the sake of arguments lang 12 years mahigit na yan hindi na kailangan pang pabalikan yan at sabihin na ang Pangulo adik sa kasi pinalalabas nila kung adik noon, maaaring adik ngayon ganun po yung sinasabi nila rito nang gagaslight po sila okay? ngayon, bakit hindi of national concern yan? eh kitang kita naman natin ang ating Pangulong Bongbong Marcos kumpara sa totoong bangag kapag ka nagsalita si Rodrigo Duterte kitang-kita naman natin ang mistulang bangag pero ang ating pangulong Bongbong Marcos ang isang adik hindi mananawagan ng tunay na pagkakaisa o oh, katulad po sa talumpati niya na ito mga tol panoorin po natin ang talumpati ng ating mahal na pangulong Bongbong Marcos dito dito makikita po natin na si PBBM talagang nagnanais ng ikabubuti ng bansa at ng bawat Pilipino it comes as no surprise The uh, the reason that we are meetings is that we um, are trying to start to organize uh, ourselves for the next election of next year. And as we know, laging nating at yes, siguro, laging experience na natin, you cannot start too early for any uh for any uh, election. And so we have begun. And what oh. we have done is tatanga-tanga pala tong Bong Gonzales oh. Dalawa na tayong tanga, pasyansa na, sandali lang naman ito, patulan ko ito. Kung hindi ganito katanga ito. Ah, pero ibig sabihin, tanga na rin ako dahil pinatulan ko siya. O, oh, kaya wag niyong papatulan, gusto ko lang i-establish na wag tayong magiging tanga. Sabi niya, sabi nitong Bong Gonzales, isang dismiss na pulis ang pinaniniwalaan ng mga ito. Na dismiss, ibig sabihin may kalukuhan, sana'y gumawa ng masama. Na dismiss, ibig sabihin walang kredibilidad. Ito si Roko, Roko, Roko talaga. Anak ng Teting. Tapos maniniwala ka kay Jonathan Morales. Bong Gonzales. O, tingnan natin, ikumpara natin kung paano ako na-dismiss sa serbisyo ha. Ah. Para lang malaman nyo kung gaano katanga itong mga DD sheets na ito. Ako na-dismiss ako sa serbisyo dahil hindi po ako nagpasa ng statements of assets, liabilities, and network. May inagrabyado ba akong tao doon? Meron ba akong inabuso? Meron ba akong inopres o kung ano man pagmamalabis bilang pulis wala dahil tinanggal ako ng dahil sa sal lamang etong si Jonathan Morales dismiss ito dahil sa kasinungalingan niya dishonesty grave misconduct conduct prejudicial to the best interest of the service and worse may kaso itong pagsisinungaling sa korte tapos maniniwala kayo sa kanya sa akin hindi ka maniniwala anak ng teteng ang tanga ninyo. O, tama na na yung two minutes na pagiging tanga ko dahil pinatulang ko sila. Balik tayo dito kay Pangulong Bongbong Marcos. Yes, uh, we have put together, we have, we uh, have reorganized the PFP so that in such a way to make, it, make our party ready for the upcoming elections in 2025. Now, as you, as I am sure you are all well aware, pag sinasabing eleksyon ng 2025, ang talagang date na deadline natin lahat is October. Um, because Ngayon, filing na, filing dito, na sa, October. Sa, sa talumpati niya ng ating Pangulong Bongbong Marcos, sinambit niya dyan ang kanyang layunin ng pagkakaisa. Meron bang isang adik na naghahangad ng ikabubuti ng Pilipinas at ng bawat Pilipino? Wala. Ang adik gagawin niyan kung ano ang makasisira sa bansa, kung ano ang magpabahagi-bahagi sa bansa at sa bawat Pilipino. At ganun ang ginagawa nitong si Rodrigo Duterte. Sino ngayon ang adik? Harry Roque. Si Rodrigo Duterte, sa anim na taon na panunungkulan nito, never itong nag-attempt na pagkaisahin ang sambayan ng Pilipino. Bagkos, pinagbahagi-bahagi niya ang mga Pilipino. Lagi niyang ginagalit ang mga mahihirap para magalit sa mga mayayaman. Inalis niya ang relasyon ng mahirap at mayaman. Lagi niyang sinasabi sa kanya mga public speeches na ang mga mayayaman, mga oligarko, walang kwenta. Lalong pinapahirapan ng mga Pilipino. Pero hindi niya nakikita na ilan sa mga miyembro ng kanyang gabinete ay masasabing mga mayayaman talaga. At hindi niya nakikita na ang mga mayayaman na ito ang nagbibigay ng hanap buhay sa bawat Pilipino. O gano'n ang ginawa nitong si Rodrigo Duterte. Kaya doon masasabi natin na talagang nung mga panahon na yon, eh baka tama si Antonio Trillanes nang hinamon niya na magpa-drug test itong si Rodrigo Duterte. Na positive talaga si Rodrigo Duterte. In fact, inamin naman ni Rodrigo Duterte na siya'y gumagamit ng marijuana, di ba? Inamin niya na siya'y gumagamit ng pentanil. Kahit sabihin natin para yon sa kanyang health, still addictive siya sa pentanil. At sinabi niya nga, while using pentanil, ay para siyang nasa cloud nine. Quote and quote po tayo dyan. Ngayon, balik tayo rito kay Harry Roque na isang abogado yet naniniwala sa isang dismiss dahil sa pagsisinungaling, grave misconduct at conduct prejudicial to the best interest of the service na si Jonathan Morales. 30, sa Dumaguete, sa susunod na maisog, o tuloy ang maisog rally. Uh, sige. Tuloy yan at tuloy na tuloy din ang Sarah resign rally sa May 17. Tingnan natin kung sino mas maraming puwersa. Kasi kayo, ang hilig ninyong magmalaki, lalong-lalo na ikaw, Harry Roque, napakasinungaling mo, sasabihin mo sa harapan ng mga manonood mo na 200,000 nung isang gabi yung inyong uh, attendance. Tapos nagbago ang iyong tono nung nakaraang gabi na naman na iyong uh, pagla-live streaming. Ang sumunod na gabi, sinabi mo naman doon ay halos dalawandaang libong katao. Alin ba talaga ang katotohanan sa sinasabi mo? Pero ang katotohanan, dahil wala nga sa sinasabi ni Harry Roque, ay nasa 6,000 na more or less lamang ang tao doon sa Dabao del Norte na pinalalabas nitong si Harry Roque na 200,000 katao. Sino ngayon ang bangag? Ha? Kasi ilusyon yun eh. Ah, hallucination yun. Harry Roque, yung akala mo totoo, pero hindi naman pala akala mo 200,000 kayo pero 6,000 lamang kayo hallucination 'yon at epekto 'yon ng illegal na droga. Alam po niyo ha, sa pagtuturo ko ng drug education and vice control, meron po tinatawag na pharmacological effect ang illegal na droga. Hallucination, isa po iyon. Stimulant, depressant, oh, 'yun yung mga basic na pharmacological effect. Si, si Rodrigo Duterte, inamin niya na kaya siya gumagamit ng marijuana eh para gising ang diwa niya. nag stimulate ito sa kanyang central nervous system para manatiling gising ang diwa niya. oh, from time to time, inaamin ni Rodrigo Duterte na siya gumamit ng pentanil. Highly addictive po ito. Ino-overdose niya ang kanyang sarili doon uh, other than doon sa dosage na binibigay sa kanya ng kanyang doktor. Kasi according to him, it's like feeling na, na nasa cloud nine siya. Alam niyo yun, nasa cloud nine ka, napakasarap, ala pa up, ika nga. ba diba? Para kang nasa ala pa Sino ngayon ng drug addict? Sino ngayon ng bangag, Harry Roque? Lahat yon nakatala sa mainstream media. In fact, mapapanood pa yon sa YouTube channel. Kaya kung maghahalungkatan tayo dito ng ebidensya kung sino talaga ang bangag, si Rodrigo Duterte yun, hindi si Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, palalabasin ninyo na adik si Pangulong Bongbong Marcos. eh, since 1983 pa lamang, wala na siyang, o oh, isa na lamang ang kanyang kidney. Ang isang kidney, hindi pa pwede mag-sustain ng illegal na droga sa katawan. Kasi masisira kagad ang system niya, mamamatay iyon ng maaga. And tingnan nyo naman, si Pangulong Bongbong Marcos, Ah, uh, siya po ay ang hilig mag-ehersisyo. Napakalayo kay Rodrigo Duterte at the age of our beloved president now 66 years old, napakalakas. Kayang-kaya pang bumuhat ng napakagaan sa kanyang sarili ng 25 kilos of of uh, rice sack, di ba? Nakikita natin 'yon kapag nag uh, nagpapa nagbibigay ng mga ayuda ang ating pangulo at nagseceremonial uh, giving sila sa mga beneficiary napakagaang lang nung 25 kilos of rice kay Pangulong Bongbong Marcos kasi siya ay talagang mahilig sa ehersisyo. Air In fact, one of sa one of his at uh, uh, talumpati na kanyang uh, speeches na kanyang ginawa ay sinambit niya na yung kasamahan niya doon sa entablado ay kabadi-badi niya kasakasama niya sa pagji-gym. Oh, meron bang ganong adik? Nak nang teteng talaga. Sila sa pustos. Tuloy po tayo sa Dumaguete, city of gentle people. So, At ano pa yan, ang aasahan sa natin rali, dyan? Sa... sa Dumaguete na yan, mura rally na naman yan, mga tol. Uh, wala tayong ibang aasahan dyan kung hindi mumurahin na naman si Pangulong Bongbong Marcos. Perhaps, baka may sayawan na naman mga pek-pek shorts dyan. Hindi ba itawag doon? Ay, uh, yung mga maiigsi ang suot ng mga kababaihan. Tapos, kung ano-anong paninira na naman ang sasabihin sa harapan ng intablado, magagalit na naman si Glenn Chung at kung sino-sino pa. Ganun ba ang uri ng prayer rally? Meron kayo? Ha? Talagang baliktad ba ang mundo sa inyo, mga DD sheets? Kung ano yung kabutihan, kabaligtaran sa inyo? Kasi ang mga DD sheets, gustong-gusto nila, may namamatay na mga kapwa nila Pilipino. Eh. No? Okay lang daw sa kanila pagpapatay ng mga Pilipino, basta adik, tama ba yun? na ang adik hindi yan pinapatay, nirerehab yan. Kung lumaban ng may katotohanan dahil siya ay pusher or adik, ipagtatanggol ng ating otoridad ang kanilang sarili pero hindi dapat nilalatag. Alam niyo yung salitang nilalatag? Ang daming nilatag sa panahon ng war on drugs at hindi niyo maikakaila sa akin yan. Bahagi ako ng war on drugs. Pinagsisisihan ko yon Darating ang karma sa akin. Pero sana bago dumating ang karma na yan, maituwid ko kung ano man yung mga naging pagkakamali ko sa nakaraan. Ha, may karma talaga ang lahat. Kaya ako darat, naniniwala ko darating at darating ang karma kay Rodrigo Duterte. Ngayon, balik tayo dito sa sinasabi nitong si Harry Roque. Maniniwala ka kay Jonathan Morales dahil ito ay nagpapatunay lamang sa kanyang ginawa. Sana paniwalaan mo na rin si Arturo Las Cañas, si Edgar Matubato, Si Antonio Trillanes, lahat ng mga nagbibigay ng testimonya at kiniklaim na yun ang katotohanan ayon sa kanila. Sana paniwalaan mo din sila. Hindi si Jonathan Morales lamang ang paniniwalaan mo. A ah, 7 ng Mayo at magsisimula po tayo ng 6. Anyway, mukhang ito po talaga, itong pidealics na ito, ang dokumento na binanggit ni Presidente sa Davao na pinakita sa kanya ng pidea na ebidensya na gumagamit nga ng pinagbabawal na droga ang ating presidente. Nak nang teting na yan. Ebidensya na sa iyo Unverified information. Binigay lamang ng confidential informant sa isang dismiss na PIDEA agent. Anak ng teting talaga. Hari Roque, nasa na yung pagiging abogado mo dito? Ganun ka ba kababaw bilang abogado? na maniniwala ka lamang basta-basta dahil lamang sa testimonya ng tao? Alam na alam mo na ang testimonya ang pinakamahinang ebidensya sa lahat ng uri ng ebidensya na maaaring ilatag sa hukuman. Pero ito ka ngayon with certainty at sinasabi mo na adik si Pangulong Bongbong Marcos. Kakaiba ka talaga, Hari Roque. Now, ang naging deklarasyon ng committee chairman na si Senator Batu de la Rosa ay tama naman. Hmm. Hindi AI itong dokumento. Nito. <laughs> kung merong defund chairman, anong tawag nyo ngayon dito kay uh, Harry Roque? Kasi naniniwala kay pan anong tawag nyo ngayon dito kay Harry Roque? Bahala na kayo mag-imbento kung anong tawag nyo rito. Pero nakakatawa, di ba? Alam nyo kung ano ang basihan ni eh, Ronald De La Rosa kung bakit totoo daw po yung authenticity nitong dokumento ni Jonathan Morales. Kasi una, pinatotohanan daw ito ni Jonathan Morales. Pangalawa, hindi daw ito AI generated samantalang hindi niya nakita yung original documents. Pangatlo, dahil nga po ito ay hindi AI generated, ito po ay dahil sa may puncher hole daw. Ganon kayo kababao. Ha? Pagtatawanan kayo ng mga kapwa niyo abogado dito, ikaw pinagtatawanan kasi siguro ni Attorney Claire ngayon eh. <laughs> ito ay pinatutuhanan na so ito ay totoong dokumento that the documents exist number two, <laughs> na may in interview that the documents exist talaga pag ko ba na meron akong hawak na dokumento laban kay Rodrigo Duterte kapanipaniwala na ba kagad yon paano ngayon kung sabihin ko sa inyo pasensya na kayo may papakita akong ebidensya <laughs> Ah. to. Ipapakita ko ngayon sa inyo itong ebidensya na ito. Tingnan ko muna kung may makikita rito. Ito, nakikita nyo to? Ha? Sulat kamay yan. Yan, sulat kamay. Sulat kamay, marami yan. Ha? Alam nyo ba kung ano tong pinapakita ko sa inyo? Yan ay mga incriminating circumstances laban sa mga Duterte. Ibig sabihin ba, dahil namit ko na yung tao sa pamamagitan, dahil, dahil nakausap ko na yung tao sa pamamagitan ng telepono, eh, maniniwala na kagod ako sa kanya? Ganun ba yon Harry Roque? Ibig sabihin ba, yung mga pinikita ko na ito, ebidensya na na maituturing at magpipindaw na sa mga Duterte? Hindi. Kasi hindi tayo dapat ganun kababaw, Harry Roque. Hindi porkit sinabi ng tao. Kaya nga sabi ko doon sa tao, hindi mag stand ang mere testimony mo. Hindi pwedeng nakabase lamang sa testimonya mo para paniwalaan tayo higit sa lahat ng korte. Dapat may mga additional evidence ka na magpapakita talaga na yan talaga yung nangyari. Na ikaw ay bahagi niyan, ikaw ang gumawa niyan. Pero kung mere statement mo lamang, hindi yun mag stand o, tapos ngayon, ikaw abogado ka, ganun ang nangyayari sa'yo dito kay Jonathan Morales. 'Di ba Hari Roque? Kapani-paniwala na kagad sa iyo dahil sinabi lamang nitong si Jonathan Morales. Eh ang daling mag-imbento. Ito nga hindi ko imbento. Gawa ito talaga ng totoong tao. Hindi AI. Pero hindi ako basta-basta naniniwala. I'm sorry ha, ah, kung naririnig mo man ako ngayon. Sinabi ko na yan sa ating usapan. Hindi sapat ang testimonya mo lamang para patunayan na meron talagang nangyaring ganun. Tapos dito, maniniwala ka kay Jonathan Morales, para kang hindi abogado, Harry Roque. Na confidential informant ang ahente na nagsabi na meron siyang personal na pagkakalam na gumagamit ng pinagbabawal droga ang ating presidente diba? at ni Marisa Surianos. O, ngayon, hindi ka ba nahihiya sa sinasabi mo na yung ginagawa mong reaction video Kinokondem mo na si Pangulong Bongbong Marcos bilang adik at si Maricel Soriano bilang adik. Mahiya ka naman sa sarili mo, Harry Roque. Ang pagre-react mo sa nangyaring hearing sa Senado ay conclusive kagad. ano ngayon ang sasabihin ng mga manunood mo? Ay adik si PBBM o oh. adik si Maricel Soriano. Huh? Nag-iisip ka ba ng tama, Harry Roque? Para kang hindi abogado. Napaka-baba ng pagtingin ko sa iyo ngayon sa totoo lang kahit abogado ka, kahit mayaman ka, sobrang liit ng pagtingin ko sa iyo. Anyway, irrelevant naman yung sinabi ko na yon sa topic natin. 'Yon ay personal na opinion ko lamang. Tuloy po tayo dito. Sa 43C sa Rockwell. So 'yan ang kanyang pinatutuhanan. na pangatlo na naghanda sila para <laughs> raiden yung premises na yan pero mali ka doon walang paghahanda na ginawa. Kasi sinabi nga nitong si Morales na siya lamang ang nagdesisyon na hindi nangyari yung paghahanda dahil pinatigil daw noong undersecretary. And how come naaabot doon sa undersecretary kung yung even yung team leader niya hindi alam yung kanyang ginagawa? Kasi dumirekta kagad siya sa tumalun siya nga kung pagbabasihan niyo yung mga dokumento, tumalon siya doon kagad sa direktor ng ISS. At ano ang ibig sabihin nun? Walang katotohanan yung sinasabi niya, Harry Roque. Ha? Kung siya ay investigador, katulad ng pinapaliwanag sa inyo ni Attorney Claire Castro, ako, investigador ako dati, hindi pwedeng tatalon ako sa investigation chief kagad namin. May team leader eh. Padadaanin mo sa team leader mo yan. Hatayaan mo ang team leader mo ang magsabi sa investigation chief nyo. Eh, ang bilis-bilis eh. Ang nangyari, nandoon kagad sa undersecretary na hindi na ngayon makakapagsalita kasi wala na. Patay na. O, oh, para wala tuloy ko kontra doon sa sinasabi ni Jonathan Morales. Tapos itong Jonathan Morales, every time na tatanungin ni Bato de la Rosa, laging umiiwas sa direktang kasagutan. Gusto niya lagsasalita siya para mapalabas niya na ito ang totoo. Pero napakasimple lang naman yung tanong niya Sa kanya, for example, pinaalam mo ba sa iyong team leader, sinagot ba yon ng yes nitong si Morales? Hindi. Ano ang ginawa niya? Ginaslight niya, katwiran niya. Hindi naman pa pwedeng mag-proceed kasi yan ang nangyayari. Hindi pa pwedeng hindi alam ng team leader. Diba? E, simple lang naman yung dapat mong sagot. Sagutin mo lang ng yes. Yun lang naman ang tanong sa'yo. Hari Roque, nasa ng pagiging abogado mo dito? Parang ang gumagana sa iyo, Harry Roque, yung pagiging sipsip -sip mo sa mga Duterte. Ha? Yun lang ang konklusyon namin dito. Sa sobrang kasipsipan mo sa mga Duterte, kaya ka nagkakaganyan. Parang si Lorraine Badoy kanina, sa sobrang kasipsipan ni Lorraine Badoy, nagsasalita na naman po ito ng mga wala sa ayos ng pananalita. Hindi porket meron tayong kalayaan sa pagpapahayag, eh babalahurain po natin ang karapatan ng ibang tao. Kaya siya nadadali ng Supreme Court eh. Ikaw, Harry Roque, alam na alam mo yon. Pero ano ginagawa mo ngayon dito? Sa pamamagitan ng reaction video mo, without without directly saying na adik si Pangulong Bongbong Marcos, pero ganon, indirectly sinasabi mo ito sa iyong mga manunod. Ano ang ibig sabihin nun? Gaslighting. Ha? manipulative statement ang mga sinasabi mo rito para magalit ang tao. Ano yon? Hikayatin sila na sumama sa inyo sa grand plan ninyo na starting July 1, 2024, patatalsikin nyo si Pangulong Bongbong Marcos. Ano ito? Envelope 2.0 sa panahon ni, ni Estrada na hindi nabuksan yung envelope kaya dadalhin nyo ngayon sa kalsada. Si Pangulong Bongbong Marcos hindi nagpapadrug test kaya dadalhin nyo sa kalsada. So Gawin niyo na magkaalaman tayo kung gaano talaga karami ang puwersa ninyo at puwersa namin. Pero sana hindi tayo humantong sa ganun. Kasi unang-una ang publiko sa bawat rally na isinasagawa. That is why ako, ayoko talaga hanggat maaari ng may rally. Napeperwisyo ang publiko. O, oh, magrarally. Dadami ang tao. Ang, ang transportation babagal. Yung mga pangkaraniwang empleyado na uuwi sa kanilang bahay ng mas maaga sana, maaantala. Pagod na sila sa pagtatrabaho maghapon, pero dahil sa mga rally-rally, maaantala pa pag-uwi nila. Pero kasi sinisimulan ninyo eh. Alangan naman kayo lang na nagrarally at hindi ipagtatanggol ng mga supporter ni Pangulo at ng mga loyalista si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya meron tuloy rally ngayon at tutumbasan ng mga rally ninyo. Kayo ang may kasalanan kung bakit naaantala ang publiko. Tuloy tayo dito. Tinigilan na isang mataas na specialist ng PIDEA. Siyempre, ang tanong sa ating mga isipan ngayon, kung gumamit siya noon, gumagamit pa kaya siya ngayon? O, oh, ba? Diba? O, oh, yan. Yeah. Gaslighting na naman, di ba? Huh? Kung gumamit siya noon, gumagamit kaya siya ngayon? Paano kung sabihin namin, gumagamit noon si Duterte ng pentanila, tapos inasabing ngayon ni Rodrigo Duterte, hindi na siya gumagamit ng pentanil, edi eh, di mali pala yun. Kasi kung gumagamit ng pentanil noon, si Rodrigo Duterte, eh hanggang ngayon, kung logic mo ang pag-uusapan, gumagamit pa rin ng pentanil si Rodrigo Duterte. Anyway, nakakatanga ito mga tol. Tama na to. Nakakatanga yung mga sinasabi dito nitong si Harry Roque. I hope na i-deliver ko na ang mensahe sa inyo na tayo hindi dapat nagpapaniwala sa mga ganitong uri ng mga gaslighter at mga sip-sip na tao. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.